Hello everyone, good morning. It's me again, your Mommy Jo, and welcome to our channel. Okay guys, so just finished washing our clothes and bed sheets. So bagong ligo lang din ang iyong Mommy Jo. At si Babu bagong gising din. So ayan. Actually guys, we are finished harvesting rice in front and back of the house. So pinapatuyo na lang siya bago nila i-tracer. So hindi ko alam kung kailan, pero sabi patutuyuin pa daw. So tingnan natin guys kung anong mangyayari sa isang buong araw namin dito sa Nepal. Yan, busy ang baby. Babu ah! Babu! Ching! Ching! Babu! Ah! Actually guys, nakakatawa kasi meron na siyang dalawang teeth. Dalawa dito sa baba. Tama nga yung sabi nung isang nag-comment na tuloy-tuloy na daw yung pagtubo ng ngipin ni Babu. Nakakatuwa, kaso nga lang, the problem is, he's biting always. Ang sakit guys, nangangagat siya. Yan. Babu! Show your teeth, baby. Show your teeth. I have 2 teeth now. Ayan o. Dalawang maliliit. Para siyang maliit na rabbit. Nakakatuwa guys. Para siyang rabbit na maliit talaga. Dalawang ngipin niya sa ibaba. So see you later everyone. Hi everyone. So it's around 3 o'clock here. And we are here in Kankali. Code? Hindi ko alam guys yung place. Pero titignan natin kung ano ang nasa loob. Actually, meron siyang bayad na entrance fee. May entrance fee guys. So this is the place. That's the place. Let's see what have inside. Baila. Okay, Papa Asis said this one is Magar house. So style for the Magar caste. Ganyan ang style ng bahay ng mga Magar daw. Magar caste. Up and down. Actually guys, the place is fresh. Presko siya. Yan. As usual, kabundukan. And walang masyadong tao. At saka may mini zoo dito. Mini zoo. There have the Mini zoo. mini zoo. If you want to go up, Papa, like this half road, that is why I cannot bring you because it's a Babu. If Babu no half, I can bring you up. Temple. Up. Lang half road, rough road. That's what you bring you. Kailang mahabang akyatan guys. Grabe yung
Aakyatan mo. There before us go. That one, this is the. So this is their mini zoo. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo guys? Ang laking ibon. He's sick. Deer. He's sick. A deer, a female. Hindi. Actually guys, wala masyadong tao. Pero ano to, picnic area din. Kapag may mga occasion ganon, dito nagpipiknik sila dito. Pwede dito, dito rin sila nagluluto. Ayan oh. Ayan guys. They can cook here. They can cook their food here. And there's a swimming pool also guys. People there close now. Okay. Actually, it's under construction yung area. Under construction siya. Ayan. So as usual guys, you can see a lot of trees kasi ano siya, bundok. Sa loob ng bundok guys. Yan, may mga manilan-nilan. At yung bata. Ang batang mahilig din sa gala. Ayan. So, pwede kang mag-rent ng place. Ayan. Pag nag-picnic. And place din sa mga nakikipag-date. Kagaya niyan. So, picnic area na siya, guys. Itong place na to, picnic area na. Right, Asis? Picnic area. Kasi may mga sheds. May mga sheds sa unahan. So, yan, guys. As you can see, may mga sheds. Ayan. May swing din doon. Ayan, may swing din. May little playground. Swing at saka yung slides. Ayan. So, yun lang guys. Ito lang daw yung place na to, sabi ni Papa Asis. It's a picnic area lang talaga siya. Ayan. Pero may temple dun sa tuktok ng bundok. Pwedeng pumunta with motorcycle. Kaya lang rough road nga daw. Ganito ang daanan. So, hindi pwede kasi kasama namin si Babu. So, yan guys. Ito lang ang meron ditong place na to. At nasa loob nga ng bundok. Yan. Yan. Ang hirap umakyat, masakit sa paa. If you want to drink water, have there water. Ayan, may mga tubig din na pwede daw inumin. Sabi ni Papa Asis, from the mountain. Yeah. Ayan. Pwede. So, pwedeng uminom ng water dyan. So, hanggang dun sa taas, guys, may mga shed dyan. So, yun lang yung meron sa place na to, guys. Wala masyadong special. Kaya siguro ang entrance mura lang din. 20 rupees. Saka slides. Kakaiba yung slides nila. Made of steel. Oh.
So yan guys, ang view. Yan. Pababa na sila Papa Asis. Kasi masyadong mataas papunta sa bundok. Ang hirap ng umakyat. Ayan. Yan guys. So pabalik na kami. Wala masyadong magandang view. May swimming pool. Yung swimming pool daw clean nose kasi dalawa na nalunod. Ewan ko guys paano nalunod kasi yung tubig nun mababaw lang naman. 6 feet. 6 feet lang yata guys yung tubig nung swimming pool. Kasi madalas may mga nagpipiknik dito. So, may mga So these are the pool before guys. These are the pool. Look, as you can see, it's not that deep. Tinanggalan na nila ng water, 'di ba? Hindi naman siya malalim pero dalawa daw yung nalunod. Kaya tinanggalan ng tubig. Ayan yung mga nila. Bathroom or under construction. Baka palalakihin or pagagandahin kasi nga maraming nagpupunta dito lalo kapag cold days. Yung may mga nagpipiknik talaga. So yun lang nakita namin dito guys. Wala masyado. Hindi masyadong hindi pa masyadong maganda yung place. May mga ganyan, wala naman nakalagay, empty. Ayan, puro halaman. Ayan. Meron din dun. Pero wala din nakalagay. As in, wala din. Empty din. So, hindi ko alam kung ano ang use nun. Pero ang sabi ni Papa Asis, madalas nga daw, mga nagpupunta dito is yung mga nagpipiknik lang. Saka yun yung temple. Ayun yung temple guys. Yung kulay green sa taas. No, more have the next. Have more? Hindi pa pala yan guys. Meron pa daw. Japanese viewers can see. Kapag nasa taas ka daw, kita mo lahat yung nasa ibaba. So, hindi pa pala yan yun. Kumbaga, pa lang yan. Bungad pa lang daw yan. So, yun guys. Pabalik na kami. Pauwi na kami ng bahay. So, tinignan lang namin kung anong meron. Pero wala naman. Walang masyadong special. So, uwi na kami. See you later guys. Last video guys dito. Pababa na kami. Ayan. Sakit sa umakyat. Taas ng akyatan. Okay guys, so we're at home na and Babu sleeping as usual. Every time na nagra-ride siya ng motorcycle, nakakatulog siya. So, before I will end my video for today, guys. So, shout out to Makwi17. Hindi ko alam kung tama, Makwi. MCWY17. Shout out to Miss Jennifer Gaya Goy. Shout out to Miss Flor Oscon. Shout out to Mary Iscarltron Channel. And shout out to Joe Pandes. Okay. So, yun ang nangyari sa araw namin ngayon, guys. Pinuntahan namin saglit yung Kankali. They call it Kankali, yung place na yun. So, wala masyado. Hindi masyadong maganda yung place. Parang under construction yata siya. So, thank you again, guys, for watching. Actually,
May video ako yesterday, kaya lang hindi natapos, kaya hindi ko siya na-upload kagabi. So, yung mga nag-aabang, pasensya na po. Thank you so much, everyone. Thank you for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye!